Meron akong tinago dito. Meron, pwede yan. Saan ba yan? Ayan. Pinalamig natin yan eh. We ran so fast up the mountain as the sun fell low. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, babalikan namin, hindi lang basta alaala. Pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan-saan. Mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito. So make these moments last. Swimming na tayo. Mabali mo ako. Saan na ba sila? Andito pa yata. Naririnig ko sila. Knock door ka. Nag-ubis yata. Maganda ba yung video dyan? Wala, cover na naman. Wala. Pero ito Parang meron dyan. Park festival. Festival siya. Ito yung festival. Ayan, matagal na yan, bata pa ako. Ay, solar, oh. Naka-solar sila. ang bakit konti lang natin bayaran. Oo. Solar. Oh, pati dun, oh. Solar din. Pero pag kumulan kasi yun yung problema eh. Bakit? Di ba pag medyo uulan or may typhoon, konti lang makuha ang sunlight. Kunti lang. Punta na tayo ng ano. Tagal nila, inip na ako. Dito sila. Tama ba? Dito sila. Sa kabila pala. Dito ba? Ayan, nandito sila. Room 111. Kuha tayo ng tubigan. Kasi tapos yung card. Yun. Ito tubigan. Tell me about that little boy playing in the kindergarten. Let's go. Bago natin. Life wasn't always good to me. Let's go. Try to win them. But then he grew up to be a man. Took a chance, a girlfriend's hand. But then she said you got it wrong. I'm sorry, I am not the one. I know that it's hard to love and let go, to try and don't succeed. But I know that's how life goes. Love will come your way if you start to believe things will work out right in time. Get your mindset and you'll be just Malamig kuya? Malamig? Pero masarap naman, di ba? Wala nga lang ano kuya, yung inihintay mong bubbles. Bubbles ba yan? Foam? Pa-foam? Wala. Wala yung pangkano niya eh. Wala. Tayo sa ilalim, okay? Tayo sa ilalim? Ayaw? Hindi naman. Sa pag-unang lubos. Hindi. Hindi kaya ito dito. Anong better? Kasi tinawagan ko sa cellphone mo. Sunod daw. Sinabi mo na bumalik sa cellphone. Kami! Sunod ko mo lumili. Oo. Bakit ko nahihili? Hey! Oops! Wow! Taon na lang malamig.
Nice, kuya. Ay! Sorry, hindi na kita napapansin. Ikaw pa rin, baby. Oo, hindi mo pinapansin mula kanina yan. Hindi mo pinapansin, Jollibee. Ay, hindi kaya pag uwedad mo, baby. Oo, huwag mo pansin ng tita mo. Hindi ka pupunta nun. Ah, Naka-sticker pa yan. Number 70 yung volume. Mang inasal daw mo. Kuya, mang inasal. Si Juan. magaling na mag-swimming si mami ah. Hindi malalim eh. Hindi ko abot. Hindi abot. Hindi abot. Nakatayo nga ako nun. Bakit kaya ako uwi mo na hindi nga ako. Ito lang na Porsche. Ayun o. Yan. Ako hindi kaya. Macho, turo mo si tita mo. Siyan mo nga kasi. Awit mo naman eh. Okay lang. Oo. Nakatayo nga si Macho, tayo ka nga. Oo. Oo. Hanggang dito ko. Ay, mga anak. Ayoko. Malalim eh. Baka ulo na lamang ako eh. Ay, siya baka ito magpambata. Ayun lang magbata. Macho, sama ka dyan. Siya na kayo nilalala. Sige na. Si Bali lang dito. Hanggang doon. Okay, 1, 2, 3. Isa ba? 1, 2, 3. Yan. Ang camera ni Cindy. Video? Uy, kanyang video. Kamera. Cindy? Yan, dito. Kasi dito kami kasi sa matalan namin. Ayan, mama. Isa pa. Wait lang. Medyo kali. Si Mama. Ba't malalim ba? Hindi naman ah. Si Mama nakikipag si Mama. Okay. Sige, sige. Dito. 1, 2, 3. Smile. Ang galing. Kuya Mel, dito na ako. Doon ka? Ayun na ba? Eh, Janice. Janice, tayo ka dito. Tayo. Kukuha na kita. Wait lang, ikaw na. Dati dito lang. Yun ang bako. Nandito na sila. Ay, hindi na sila mag-church? Hindi na. Kasi si Pan. Ay, ito kuya na yung ano natin. Yung lagayan. Justin, Yo. we have table over there. Okay, I'm gonna run these down to a laundromat and then I'll be right back. okay. All right, y'all stay with them. Okay. Bali. Palos. You're playing your cards with your queen of hearts. When everyone folds, your fork still holds. Your place in your bed, showing no regret. Close your eyes to hide your lies, roll the dice. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. Kuya, bigyan mo sila. Okay. You want? May ikaw meron? Try it. Please. Is water meron? Balo. I'd try. Sorry. Yes. Oh my God. Yeah. You like my skin, Donna? I like the one you take. So makatulang He's splashing every night. Oyo. Got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I
Takot ka? Ayaw. Got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. When I use my witchcraft, I got my moves, I got my song. When I turn my mojo on, I'm feeling fine, I'm feeling strong. It won't take long when I use my witchcraft. Kasi 11. Let's go. Bye! Bye-bye! Si Janice, si Bali. Are you in here? Yes. Shower. Festival. We're gonna meet there? Yeah. I know. Where are we gonna meet? The eyes. Bye-bye. Let's stay in your room and then I'll knock later. You cannot knock later. Medyo gutom na rin ako. Gutom ka na, Matsu? Medyo? Enjoy? Overload. Ala, 40 minutes na. Ako muna wala maliligo. Hindi dapat late. Kayo pa, yun yung Hindi apat kailangan na natin mag-abs. 40 minutes. Tig 2 minutes lang ang ligo. Ma'am, marunong ko sa pinakamahalagang ligo. Malabayan mo na. Time start now. Mga picture tayo. Picture tayo dito mamaya. Mamaya? Mamaya pagbihis na, uy. So, bukas. Ba't ganun swimming? Ay, kailan ba tayo? June 1 pala. Sa June, Tagaytay tayo. Ba't ganun swimming? Meron akong tinago dito. Meron, pwede yan. Saan ba yan? Ayan. Pinalamig natin yan eh. Grabe, ang lamig. Because of you starts June 1, 5:45 p.m. on G. Tayo maliligo. Looking back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. Ang mahal ng ano nila dito. Left to Pag do kinain but mo. to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Wag. Oo, anong kuryente yun? Oo, magalit si mami. Dragon yan, sige ka. Magiging dragon yan, lagat ka. Yan, ito yung ating room. Yan. Malaki yung bed niya, no? Kasya yung 2 tao. Ano meron? Bolt. Ligo na tayo. Ano yan? Ay, yung pang barbecue yan. At you. Ay, dalawa. Okay lang. Okay na. Ano, hotel party. Dalawa hotel. 10-40. Oo. Ay, bakit tayo 8? Tayo sa lobby. Okay. Hindi sa ground floor. Ground floor doon sa may lobby sa baba mismo. Okay. Yung inaano natin nila kanina. Mat?
Okay na kuya? Nakapili na kayo? Hindi, nag-offer sila kanina. Ila sa okay lang. Yung sa mga souvenirs, saan pwede magbayad? Saan? Dito rin pa. Okay. Ito, may souvenir na ako. May pa-picture mo tayo. Saan daw bibili? Doon daw magbabayad. Saan? Doon din. Yan is kami ako. You came out of nowhere that first time. Said you were too tired to walk the line. I said then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor, and we don't have to follow the rules. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my Sabihin ka na ba bibili na? Oo. Tapos doon na babayaran. How did you know 70 pesos? There's no cellphone card. Ito ko may bibili. Anong ba? Ano ito? Meron ka na? Ano ka dyan? Ano sa'yo kuya? Ano napili mo? Saan? Ito? Mga yan. Ayaw mo naman ganun? Oo, meron. Ganito kuya. Nalid na? Magkano? 10? 10 pesos? 10 lang? Tanong lang. Miss, saan po pwedeng bayaran tong souvenir? Saan po ba? Away lang po. Sige pa. Pating na. Messi. Sure na. 160 ba? Ay, Matthew. Kuya. Bakit talaga yung ano? Ano pa? Ano yung sa atin? Anong Yung sa atin, sinabi mo. Sa? Yung sa atin, sinabi. Rooftop? Rooftop yung pinaka souvenir. Souvenir ni Matthew. When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. Kaya mas okay na.
Ginamit mo yung ano? Oo, pero ang bagal pala kasi. Ang kapal ng buhok ko. Basa pa rin. Kaya nga eh, may kupay puti-puti na ako dito. Makikita. Ay, lumalabas na? Oo, nagkulay ako sa paan. Sa picture ako muna kayo, lagi mo lang si mentor. Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming. Kuya, yung phone mo. We wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Mang Inasal. Found Ayun, what tama we're oh. looking for in life. Call us crazy, but things are fine right. Tonight the freedom turns bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Ito tayo ng arcade. Nag-arcade ng mga bata. Saan din yung camera? Ha? Oo, oh, laki yun. Oo, yun yung camera. Ayun, oo. Diba, kita mo tayo? Mirror yan eh. Kaya sabi yun, yung camera ulit. Hello. Oo. Ba't mo? Ano ba sila? Hindi, nag-inquire lang si Nene. Sino yan? Sa TK, tropang pugo. Picture, picture! Girl! You came out of nowhere that first time. Said you were too tired to walk the line. I said then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor, and we don't have to follow the rules. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Tapas pa. 30 seconds. Uy, sayang. Hindi
Ngiti ka na. Ikaw. Uy, isa lang, dalawa ba? Isa pa. Move pa ng konti. Uy, sayang. Malapit na. Hindi ka na. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? Apat na to. Ubus agad yan. Dalawa lang. Birds will sing. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Asya mo sa side. Si Kuya, ang humako. Oops, wala na. Delay. Dapat talaga, wala siyang ibang kadikit. Kasi pag bumuka siya, matama dito. Dream away, standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you. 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 I'm dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars,